mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa kulog kang payo, asin talintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito! DCJB Ngunyan! Anainot, pirming nanginginutan! Always number 1! Always number 1! DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras 7:41, ang oras po na yan. Atod sa Indukan Pansipane Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod lang kay punong barangay Amin Osidal,
sa 0910-630-8420. Siriman hatod sa indok ang klinik ni Dr. Rode Ante. Bukas po sa iyang klinik, oral daw, asin yaon siya sa building kang Santa Teresita Hospital. An oras hatod sa Indokang na Proxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Bear Brand. Bear Brand. 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Unilab. Alagang tunay. Alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Ano na ini? Puros na lang gastos, di lamang libre? Dai na magpara problema. Igwabagang libre ngunya na Sabado sa DCGB. Talaga? Ano man yan? Magdangog ka sa Radyo Klinika. Libre ang konsultasyon, libre ang hapot asin simbag kan mga bisitan eksperto sa salud asin karahayan kan sa tuyang lawas. Iba-ibang impormasyon sa imong madadangog kada Sabado para sa karahayan kan sa tuyang salud asin isip. Pag-analisar kan mga pangyayari sa buhay ning tao. Ayos yan ah. Sige daw, dangogon ta na si Henry M. asinan sa iyang bisita sa Radyo Klinika. Good morning, Pilipinas! Welcome po sa programa ngunyang pong aldawnin Sabado. Permita pong nadadangog mga tugang sa mga news sa TV, sa radyo, nababasa sa online, ang terminology o ang term na Delta variant kan COVID-19. Permita yan pinagsasambit. Pero ang hapot, sapat daw po ang satuyang kaaraman kung ano po ang Delta variant na yan. Saka may mga pagkakaiba daw po, mga tugang na pag-iingat kitang dapat gibuhon kaya tungkol po kontra sa COVID, sa Delta variant na yan, kumpara po sa pigaapon na dating variant kan COVID na yun po nakaabot sa Pilipinas o kumpara po sa ibang variant. Sa inida po ang naging kausa kung naglangkaw ang kaso sa mga nasyon kang India, di ba? Sa Indonesia, no? Sa mga kataraning tang mga nasyon. And sa Pilipinas, igwa na po kita ki mga confirmed cases mga tugang kang Delta variant na COVID-19. Sa Bicol region daw may saro na nai-record, kundi sa clarification po kan Department of Health, ito po na nagpositibo sa Delta variant kan COVID na taga Sorsogon. Duman po nag-uli sa Bicol sa laog na 3 taon. Duman po ito sa NCR nagtatrabaho. Kaya lang so address niya po, taga Bicol Ronald Ajon. Kaya ka nagluwas, Bicol region siya. Pero susog po sa ginibong pag-aaram kan Department of Health Regional Office, iyan po mga tugang dahil man po nag-uli-uli digdi sa Bicol region sa laog ng 3 taon. Alright, kaya ngunya na aga, mga tugang, kaso hapon, tinext ko po si Dr. Ana Linda Billen, mga tugang, para matabangan kita sa pagpapaliwanag. Buda, may dukaran kita, mga tugang tungkol tabi sa Delta variant na ini. And may mga hapot po kamo, mag-text lang sa kuyang numero para po sa magkanigong clarifications. Nasa Zoom tabi, an infectious disease specialist kang Bicol Regional Training and Teaching Hospital, Dr. Ana Linda Billen. Dr. Billen, maray na aga po. Welcome po sa tuyang programa. Good morning po, Sir Henry. Good morning po sa lahat ng nakikinig ngayong umagang medyo maulan-ulan. Oo nga, maulan po at saka malamig, doktora. Oo nga. Masarap matulog. Oo nga. Gising ko lang. Tamang-tama. No? Ako nga kanina mukhang ayaw kong bumangon eh. Oo. Sige nga po, Dok. Maraming salamat po, Dok, sa oras po ninyo kasi alam kong busy kayo. Nagkataon po na mukha yatang libre kayo ngayong araw na to, Dok? Nilibre ko talaga para sa iyo po. Thank you po. Thank you so much, Doc. Kasi itong mainit na usapin sa ngayon sa ating mga kababayan. Unang-una ho, Doc, although narinig na namin ito palagi sa Manila, pinag-uusapan, pero po dito sa atin sa Bicol, wala pa namang tayong kaso, pero gusto kong magkaroon tayo ng advanced na information and general sa ating mga taga-subaybay. Pwede ko ba munang mabigyan nyo kami ng informasyon patungkol po dito sa Delta variant na to ng COVID-19, Dr. Billen?
Opo. So, yung Delta variant po, una-una siyang na-discover sa India noong October 2020. Dati ang tawag sa kanya B1162 or India variant. Pero since tinanggal na po yung mga UK variant, South African, para nga hindi tayo magkaroon ng parang discrimination sa lugar. So ginawa na lang siya, di ba? Yung UK naging Alpha, South Africa naging Beta, yung Brazil naging Gamma, tapos yung India naging Delta. So yung Delta, ang pagkakaiba niya dun sa mga ibang variant, mas mabilis siya makahawa. Yeah. So 6 to 8 times more transmissible siya, no? So kung yung dati, yung original na Wuhan strain, yung isang tao nagkasakit, ang mahahawaan niya 2 o 3 tao. Etong India or etong Delta variant, ang mahahawaan niya 6 to 8 na tao, no? So ibig sabihin, halimbawa ikaw nagkasakit ka, ang mahahawa mo 8. Yung 8 na yon ang mahahawa 64. Tapos yung 64 na yon mahahawa 128. So ganun siya ka-exponential. Kaya kung makikita natin yung mga cases sa ibang lugar like sa India, sa Indonesia, sa Thailand, di ba nare-report nila sa isang araw, like sa Thailand, sa Indonesia, nag-report sila ng 56 new cases in one day. Diba? So, nasurpass nga ng Indonesia yung pinakamataas na kaso sa India. So, ganun po siya kabilis makahawa. And ang isa pang characteristic nitong Delta variant na to, na i-evade niya yung immune system ng tao. So, ibig sabihin, halimbawa, nagkasakit ka na dati ng COVID at nagkaroon ka na ng antibodies, pwede ka ulit magkasakit. So, ang reason niyan, dahil mas mabilis siya dumami, mas mataas yung viral load, mas nakakahawa siya, mas nakakapasok din siya sa cells ng tao, no? So, kahit na vaccinated, yung ibang tao, pwede pa rin sila magkaroon nitong Delta variant. At saka, ang kanyang incubation period or yung tinatawag natin na from the time na na-expose ka hanggang magkaroon pa ng symptoms, mas maikli. So kung yung dati, 5 to 7 days bago nagkaka-symptoms, ito, ang pinaka-early daw na magkaroon ka ng symptoms is 36 hours. So, ay talaga, 2 days, ang bilis. no? So ang bilis-bilis, less than 2 days pwede ka na magka-symptoms. So, ganun po yan siya kabagsik na variant. Oo. Dok, bakit ganun kabagsik itong variant, itong Delta variant na to kumpara po sa ibang variant? Opo. Kasi yung mutation niya po, yung mutation nitong variant na to, doon mismo sa receptor, kumbaga kung saan nag-a-attach yung virus sa cell ng tao, no? So, mas madali siyang nakaka-attach, so mas madali siyang nakakapasok. Tapos meron din siyang tinatawag na escape mutant. Yung escape mutant na yun yung nagpapababa ng effect ng bakuna. Tsaka yung parang yung tinatawag na neutralizing antibody ng tao bumababa dahil sa kanya, dahil dun sa mutant na yon, tinatawag na escape mutant. Oo. Pero Dok, ano ang tsansa na itong variant na to na Delta mahulog po siya sa isang strain in the future? Kasi ilang buwan na siyang, di ba? Buwan na yata o na halos infected na ang marami ng bansa ang napuntahan nito. Pero variant pa rin siya until now. May chance po siyang maging strain, Doc Villen? Opo. Kailangan po natin ma-differentiate kung anong difference ng variant sa ng strain. Yes po. No, pag sinabi pong variant, nagkaroon lang, di ba yung virus meron siyang genetic code, yung parang genes niya. Yes. So, ang pag-variant, nagkaroon lang ng pagkakaiba dun sa pagkakasunod-sunod ng sequence ng gene. Opo. So, kunyari, ang genes na yon, ang ini-encode niya A, B, C, D. Opo. Pagka nag-mutate siya, magiging, kunyari, A, B, D, F. So, ayun. Ganon, nagkaiba yung lang ng kaunti. So, yung mutation na yan, normal yan na nangyayari sa isang virus pag dumadami siya or pag kada infect niya sa isang tao,
habang nag-multiply siya, nagkakaroon ng pagkakaiba-iba dun sa sequence, Opo. sa mutation. Kasi ang characteristic ng RNA virus, katulad ng coronavirus, wala siyang magandang proofreading. Ay, Katulad sa mga DNA virus, no? Mm. Ang RNA virus, hindi maganda ang proofreading niya. Kaya every time na dumadami siya, nagkakaroon ng mga changes din sa mutation. Itong mga mutation na to, Opo. pwede siyang maliit lang na mutation na hindi naman mag-cause ng pagkakaiba dun sa virus. So, hindi siya nagiging variant of concern. So, pwedeng maging variant of interest lang siya kung Opo. konti lang naman ang taong naapektuhan tapos mawawala na siya. Yes. Yes. Or variant of concern kung katulad nito na naging mas mabagsik yung virus, Opo. mas nakakahawa at saka nakaka-evade ng immune system. So, pag sinabi naman na strain, totally na iba na yung genetic code. Ayun. So, okay. ibig sabihin nun, katulad nitong SARS coronavirus, 2 siya, no? 2. Yeah. Pero kapareha siya nung SARS coronavirus 1 na nakita natin noong 2003. Opo. So, masyado siyang nag-mutate na naging iba na siya, Iba na. totally different. Kaya 1, naging 2 na siya. So, ganun po yung difference ng strain. So, kung itong variant na to magiging strain, pwedeng mangyari yon, pero totally different na rin siya. Hindi na siya magiging Delta variant. So, iba ng klaseng virus po. So, pwedeng tawagin na siyang SARS coronavirus 3. Ayun. So, ibang sakit na naman ang magiging, baka mas ibang presentation or mas malala kaysa dito sa present na COVID-19. I see. Okay. Ang tanong Dok kasi karamihan, kasi ba 'di ba, yung mga tinatamaan nito ng mga bansa na mataas ang kaso, ang iba po may na mga nabakunahan na. Gaano ba ka-safe itong mga vaccines ngayon na approved ng FDA natin? I mean, ang kanilang panlaban kontra po dito sa Delta variant na to. Kasi doon nga sa mga na-news namin kaninang umaga, yung mga nag-positive na sa Delta variant, yung 8 yata doon, nabakunahan na po. Pero hindi talaga sila naka-experience ng medyo malala na sitwasyon, Doc. Opo. So, ang ano po natin, lahat talaga ng bakunang available ngayon, hindi naman po talaga 100%, 'di ba, ang protection. Opo. Yes. So, magkakaroon ka pa rin talaga ng sakit, lalo na kung ang tumama sa iyo itong mga variant na to. So, sa Delta variant, 'di ba sinabi ko sa iyo na binababa niya yung neutralization or yung effectivity ng bakuna. So, magkakasakit ka pa rin, pero ang importante yung hindi ka magkakaroon ng malalang sakit na pwede mong ikamatay. No? So, nakita na yan sa mga ibang countries na mataas na yung vaccination rate nila. So, for example, sa UK, nagkaroon sila ng outbreak ng Delta variant. Tumaas yung kaso nila. Pero majority of their population are vaccinated. No? So, mabot na kasi sila sa more than 70% na vaccinated na yung mga tao sa kanila. So, nagkaroon sila ng outbreak ng Delta variant dun sa mga population nila. Pero, dun sa mga fully vaccinated, wala pong namatay, walang severe disease. Yung mga namatay, hindi sila vaccinated or partially vaccinated lang sila. Kaya importante po na maintindihan po ng mga nakikinig sa atin na pag nagpabakuna po tayo, importante na kumpletohin natin yung dose. Kasi po, after the first dose, nakita na po yan sa Pfizer vaccine na 33% lang po yung protection na kukuha ng tao pag first dose lang. Pero pag natapos mo yung 2 doses, so fully vaccinated ka na, tumataas sa 85% kahit na po variant or Delta variant yung tumama sa'yo. Ayun. So, importante talaga na naka-second dose ka o kung ilang doses yung requirement para sa bakuna para malabanan pa din itong mga variants na ito sa ating lugar. Okay. Dapat kompleto po yung bakuna na. Yes po. Opo. Doc, ang di ba? Kasi kahapon may news kaming nabasa from Australia. Quoted yung isang doktor sa I forgot the name na taga San Lazaro Hospital yata. Mayroon siyang sinasabi na
yung lakas ng ng transmission ng virus from the host, ano, at may kun ba talaga, may chance ba itong dinaanan mo lang daw, yung dumaan ka lang o nakaharap mo lang ng kahit 1 segundo, 2 segundo yung positive sa Delta variant, ano, posible pong mahawaan ka na kaagad po, Doc? O ano pa po ang tingin ninyo dito? Kasi baka, ang tingin ko kasi, doon sa Australia, nagtaranggalan na ng mask, kaya ganun yung naging sitwasyon. Pero po, ano po ang mga bagay-bagay na pwedeng gawin in case talaga na sana hindi mangyari ito na may tumaas ang kaso ng Delta variant po sa ating bansa? In case po sa transmission. Opo. So may mga reported po talaga na ganun siya kabilis makahawa, no? Kahit na dumaan ka lang. 'Di ba yung dati natin na mga variants, kailangan makasama mo yung tao ng more than 15 minutes sa isang kwarto na not well ventilated. Oo. Tapos, hindi ka nakasuot ng mask or kumain ka kasabay yon ng at least more than 15 minutes. Ito po, pwedeng nadaanan pa, tapos wala kang suot na mask. No? Tapos, kasi nga, di ba sabi ko kanina, mas mabilis siya dumami. So yung viral load, na tinatawag kung gaano kadaming virus sa katawan or sa mailalabas ng tao pag magsalita, maghatching or umubo, mas madami din. So yung nailalabas niyang virus, mas madami. Kaya kahit na madaanan mo lang, pwede kang mahawaan. Kaya nga sa ibang countries, ang recommendation, magsuot na ng double mask, no? Dalawang mask. So isang surgical mask sa loob o isang cloth mask sa ibabaw. So yun po yung yung recommendation. So talagang kailangan po talaga na itong Delta variant paghandaan kasi nakakatakot po siya, no? Kung mangyari ito sa Pilipinas, I think hindi kakayanan ng healthcare system natin. Kasi kung nakita na po natin yung nakaraan na surge, di ba? Hindi pa yon ganun kadaming kaso, parang umabot tayo sa 12,000 new cases per day pero napuno lahat ng ospital. So how much more po kung 58 or 56,000 new cases per day? Hindi po natin talaga kakayanan. Okay. Actually, Doc, yung pansunod ko pong tanong sa inyo kasi 'di ba, yung mga bansang mga mas mayayaman sa atin at saka marami silang mga teknolohiya na mga ginagamit para sa ganun, medyo nahirapan. Kung sa atin tumama to na mas marami, mukhang magkakaproblema po talaga tayo. Ano po sa tingin ninyo ang posibleng worst scenario po, Doc, sa ganitong sitwasyon sa atin? So worst case scenario po is, yun nga, magkakaubusan na naman tayo ng bed. No? So katulad nung itong nakaraan ng surge po nung May and June. Umabot po tayo sa pila-pila na sa ospital yung papasok. Totoo. So, yung iba sa bahay na lang, di na nakakaabot sa ospital, namamatay na sa bahay. So, ganun po yung mangyayari kung hindi talaga natin mapaghandaan ng mabuti. Kasi, ang importante po sana na maging prepared din yung mga isolation facilities natin. At saka sana ayusin po natin yung facility rin. Kasi yung iba, kaya ayaw din nila sa facility kasi hindi maayos. Pangit at hindi maayos, madumi. So, kung maayos yan, kasi dati hindi tayo nag-allow ng home quarantine, di ba? So, ang nangyari nun, yung mga taong can afford na magbayad ng private hospital pero mild lang naman, pwede naman sana home quarantine, napupunta sila sa private hospital. Kasi ang BRTTH, hindi na po nagtatanggap ng mild tsaka asymptomatic. So ang tinatanggap na lang moderate, severe, tsaka critical. So ang nangyari napuno yung mga private hospital ng mild tapos asymptomatic. So kung papasok na yung mga pasyente na moderate, wala na silang mapasukan. So siguro yun ang dapat natin paghandaan
magandang isolation facility at saka Oo. siguro kung po pwede yung mga ibang hotels i-ano natin siya na maging isolation facility for those who Yeah. can pay, no? Opo. Yung kaya naman para hindi ma-overwhelm yung hospital. Opo. Doc, may text po dito. Henry, pakitanong po kay Doc kasi narinig ko po kanina, yung dating, yung iba na mga dati daw na variant, 7 days, bago mo maramdaman yung na parang infect ka, something, At saka pati yung quarantine. Pero itong sa Delta po, within 36 hours, pag na-infect ka, maramdaman mo na kaagad. May mga nagiging asymptomatic din po ba daw sa Delta variant, Dr. Linda? Opo. Tama po yun na mas mabilis na yung incubation period, no, na nabanggit ko kanina na Opo. from the time na mahawaan ka hanggang magka-symptoms ka, pwedeng 36 hours ang pinakamaikli. Kasi nga, mas madami siyang virus. Yeah. Mas madaming virus siyang napoproduce, no? So, mas mabilis siya dumami. Opo. So, ngayon, yung tinatanong na may mga asymptomatic din ba, meron ding na-report na mga asymptomatic at saka mild dun sa mga fully vaccinated po. Iyon. Oho. So that is why po talaga kailangan na mabakunahan doktora. 'Di ba? Opo. Oo, ito. Bago po sa gumapong iba, ito muna yung text sa ating mga kababayan. Sabi ni Ma'am Lucy, what about po yung 1 dose lang na vaccine like Johnson & Johnson? Is it as effective as the 2 doses, Dr. Linda? Opo. Yung Johnson & Johnson, talagang ginawa yan po para sa 2 doses. Pero ang study niyan, ang clinical trial kasi ng Johnson & Johnson, no, doon yung population na na-include dyan, wala pang Delta variant. So wala So wala tayong, as of now, wala po tayong parang data na magsasabi na as effective siya as the 2 doses. Pero meron pa rin po siyang effect, hindi naman zero effect, no? Yeah. So pinag-aaralan ngayon sa US kung magbibigay sila ng second dose dun sa Johnson & Johnson. Pero yung clinical trial na ginawa nila dito sa Johnson & Johnson, wala pang Delta variant, no, nakita naman nila na kahit 1 dose lang siya, yung tinatawag na neutralizing antibody or yung antibody na magpo-protect sa sakit na COVID-19, maabot naman po, naglalast siya ng more than 8 months. Ayun. I see. Okay. This is itong mga text kung mga tanong ko nito kaling po sa listeners natin about vaccine. Yung Sinovac ba okay din ba laban sa Delta variant? Sabi ni James. Ang problema po kasi sa Sinovac, wala talaga silang masyadong nire-release na mga result ng clinical trials or study, unlike sa Pfizer na talaga, no, na nakikita natin na pag may lumabas na variant, mayroon na kaagad silang result kung anong effectivity ng bakuna nila sa variant na yon. Sa Sinovac, wala po tayong gano'n na specific na masasabi talaga natin na effective siya or hindi siya effective. Pero yung sa Indonesia, dahil nga karamihan sa Indonesia, di ba, Sinovac yung ginamit ng bakuna. Yeah. May ginagawa sila ngayon na tinatawag na real world study. So tinitingnan nila yung mga nabakunahan ng Sinovac, kung ilan ba doon yung nagkasakit na mild, nagkasakit na asymptomatic, tsaka yung nagkasakit na severe, at kung may namatay. So wala pa po tayong data. Hinihintay po yung galing sa Indonesia. Pero as of now po, ang masasabi lang po natin na siguro may effect pa rin, hindi naman zero effect, pero hindi natin alam yung number talaga, yung specific number. Yeah. Opo, okay. Sabi nakikinig si Dr. Chris Gianan. Good morning daw po, Doktora. Mula kay Dr. Chris Gianan, ang ating Good morning, kaibigan. Good morning po. Alright. Doc, magpapahinga po muna tayo kasi may ilan lang kaming commercial. Siguro pwede nating pag-usapan yung mga dapat nating gawin habang wala pa sa atin. Sana wala sa atin, hindi mangyari sa atin. Anong mga tips po ninyo at pwedeng ibigay na informasyon para po maiwasan natin, mapaghandaan natin tayo mismong mga tao, anong pwedeng gawin para mabawasan, hindi po tayo, makapaghanda tayo
in case po na sana magkaroon ng Delta variant po sa ating lugar. Magbabalik po ang aming programa with Dr. Ana Linda Billen, infectious disease specialist po sa BRTTH. Makalipas lang po ng ilang mga patalastas. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, mag-Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mga tugang nagpositibo po sa paralytic shellfish poison o red tide ang 10 lugar sa nasyon. Base sa latest bulletin kan BFAR, pigbabawal ang pagkaon ni shellfish asin balaw sa Milagros Masbate, kasabay ang Sorsogon Bay sa probinsya kan Sorsogon, siringmang kadagdagan na sakop kang Dawis asin Tagbilaran City sa Bohol, Matarinaw Bay sa Eastern Samar asin Dumangkilias Bay sa Zamboanga del Sur, Merciliagos Bay sa Zamboanga del Norte, sa Sapang Dalaga asin Balingagaw sa Misamis Oriental, Balite Bay sa Mati City sa Davao Oriental asin Lianga Bay sa Surigao del Sur. Mantang ligtas man nakaunon sigon sa BFAR ang sira, pusit, hipon asin kasag o hanit sa mga nasabing lugar basta hugasan asin linigonin marhay bago lutoon. Yan po mga bareta. Baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Naproxen Sodium Skelan. Sa Skelan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tanduay Ginto, ibang ginto. Farex B Complex, tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity.
Tulong para makaiwas sa sakit with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Joey? Alright, balik po kita mga tugang sa programa Ngunyan Tabing Aldaw with Dr. Ana Linda Bilyen, infectious disease specialist po sa BRTTH. Doc Ana, magandang umaga po ulit. Hello, Doc Bilyen. Yes, good Ay, morning. good morning po, Doc. Nag-text si James na Lagata. Salamat daw po sa sagot nyo kanina. Kilala nyo yata ito si James. Opo. Oo nga. Okay. Doc, pwede po mabigyan mo kami ng mga tips or mga informasyon kung paano po tayo mag-iingat lalo na po sa Delta variant, although yung ibang variant patuloy nating dapat pag-ingatan, pero mas malala po itong Delta variant. Ano pong mga pwedeng gawin? May pagbabago ho ba tayo sa mga protocols tungkol para labanan po ang Delta variant? Yun nga po, dahil sinabi ko kanina na mas nakakahawa ito. So, Opo. kung dati nag-iingat tayo, mas dapat na mag-ingat tayo ngayon. Actually, sa akin personally, mas natatakot ako ngayon compared last year. Kasi hindi lang isa ang iniisip natin, no? Ang dami ng variants ngayon. So, kahit na po bakunado tayo, kailangan pa rin tayo mag-ingat. So, number one, pinaka-importante po na kasi kahit ano pong variant yan, no? Ang sakit na madudulot niya, ganun pa rin, COVID-19. So, number one na pwede po natin gawin, magpabakuna tayo kung, kasi may prioritization na, di ba? So, kung turn na natin na mabakunahan tayo, so tinawagan na tayo at tayo na yung dapat pumunta sa bakunahan, pumunta po tayo. Huwag natin i-miss yung opportunity. Kasi yung bakuna na yan, makakatulong po sa inyo na kung mahawaan man kayo, ang sakit nyo ay hindi magiging malala at hindi kayo mau-hospital. So, by doing that, hindi ma-overwhelm yung ating healthcare system, no? Pangalawa, avoid po muna natin yung mga social gatherings, no? Yeah. Ngayon kasi napapansin ko ang dami-dami ng nagpa-party, ang dami-dami ng mag-reunion. Yes. So karamihan po na mga pasyente namin na nagkaka-COVID, ang pag nag-history kami, ang karamihan pumunta sa birthday, nakipag-party, pumunta sa patay, naglamay, or nakilibing. So, yung mga gathering po na maraming tao. So, yung super spreader event yan, lalo na kung may kainan. Kasi nagtatanggal tayo ng mask, no? Pangatlo, importante po rin po na bawat isa sa atin maging responsible sa paggamit ng ating protective gear. So, yung mask, no, yung face shield. Yung mask po yan ay dapat nako-cover yung ilong tsaka yung bibig. Hindi pwede na nasa baba yung mask kasi sayang naman kung display lang yan. Tapos yung ating face shield dapat nakababa sa mukha. Ang purpose ng face shield, kaya nga po face shield, tatakpan yung mukha. Hindi dapat na ginagawang sun visor na nakalagay sa ulo. So, yan po kasi yung commonly na nakikita ko yung sa mga tao, no? So, yun po yung mga importante. Tsaka kailangan po natin, sa sarili na lang po natin, na pag hindi naman importante na lumabas tayo, just stay at home para po makaiwas po tayo na magkaroon po tayo ng infection. I see. Okay. So this time po, Dok, tama ba? Mas mahalaga pa rin talaga itong shield na to, di ba? Ngayong para sa depensa, may mask ka na, may shield ka pa,
mas malalabanan natin itong Delta variant na to. Kung tama po ang ating paggamit ng mga PPEs na yan. Opo. Maraming nagko-question sa face shield kasi sa buong mundo daw, Pilipinas Oo nga daw. yan. Opo. Oo. Kasi additional protection din yan. Kasi halimbawa, diba, yung mata natin, mucosa din yan, pwedeng mapasukan din yan ng virus, no? Yeah. So, kung naka-face shield ka at sinabi nga natin na masyadong mabilis to makahawa na Delta variant, so kung nakadaan ka sa taong may sakit at yung tao na yon tamang-tama pagdaan mo, inubuhan ka or inatsingan ka tapos hindi maayos ang suot ng mask niya, nakalabas yung ilong niya, di ba? So, tapos naka-mask ka rin pero wala kang face shield. Siyempre, pag naglalakad ka, nakadilat yung mata mo. So, pwedeng pumasok yun sa mata mo, di ba? Posible. So, additional protection po yan, di ba? Basta ang importante, maayos po yung paggamit natin para din ma-serve niya yung purpose niya. Tapos, yung face shield din, pag nakasuot tayo, na-avoid din natin na hawakan yung mask natin, di ba? Yeah. Kasi correct. Yung iba kasi, ang ibang tao kasi nakasuot ng mask, pag nagsasalita, binababa yung mask, di ba? Mga gano'n na tao. So, hawak sila ng hawak sa mask. Isipin po natin na ito pong mask natin, yung nasa outer surface niya, yung nakaharap yung contaminated na po yan. Kaya dapat hindi natin yan hinahawakan. No? Kaya pag nagtatanggal tayo ng mask, hindi dapat natin hinahawakan yung sa labas. Dapat ang hinahawakan natin yung string na nakakabit sa tenga natin. Correct. Para hindi nako-contaminate yung ating kamay. Tapos pagkatapos po, maghugas tayo ng kamay. Iyon. Okay. So, ganoon pa rin po. Kaya lang dapat doble ang pag-iingat. Kanina po na-mention nyo yung double mask. Kasi recommendation din yan sa ibang mga bansa. Pwede rin natin gawin doon, mag-double mask tayo. Kahit hindi wala pa itong di ba? Itong Delta variant na to, mas malaking protection sa atin. Opo. So, importante talaga po, kahit na kung hindi man kayo mag-double mask, importante lang yung mask nyo fitted, no? Yeah. So, as much as possible, walang mga butas dito sa gilid or dito sa may ilong. So, kasi pwede siyang mapasukan sa gilid ng virus or dito sa harapan. So, kung hindi tayo magdo-double mask, kahit isa lang, pero well-fitted mask po ang gamitin natin. Yeah, opo. Sabi ng isang teacher po, ma'am, isang professor to, nagtatanong siya, pwede ba akong pwede pong malaman kung pwede na akong mag-second dose. Dapat kan June 4 ako naka-sked, pero na-COVID ako. I was in the hospital from June 7 to June 18. Given the appropriate treatment, baka pwede na po ako mag-second dose? Doc Katabi, Bilyan, anong advice mo po kayo ni? Opo. For second dose po, ang recommendation po dyan, pwede na kayong magpa-second dose as soon as na-release na kayo sa isolation. So, ibig sabihin naka-recover na kayo at wala na kayong symptoms. So, anytime after na-release kayo sa isolation at wala na kayong symptoms, pwede na po kayo mag-second dose. Ayun. Okay. Opo. Ito ay magandang tanong ng isang listeners natin. Hen, pakitanong po kay Doc, kung nadaanan mo lang yung isang positive, dapat pala kanina ko pa nakita ito eh. Kung nadaanan mo lang yung isang positive sa Delta variant, inahawaan ka, may posibilidad ho ba na airborne ang virus na dala ng Delta variant? Dr. Ana? Opo. So, kailangan natin linawin kung anong ibig sabihin natin ng airborne. Yes po. Ang main transmission po talaga nitong SARS coronavirus, kahit na variant pa siya o hindi, is droplet. No? Ano ba yung droplet? Pag umubo tayo, humatching tayo, magsalita tayo, kumanta tayo, may nilalabas tayo ng mga droplet. So, yung droplet na yan, yung virus na napapaloob siya sa liquid na pwedeng yung phlegma or yung laway or basta liquid siya, secretions ng tao. So pag malalaki siya, hindi siya nakaka-travel ng mas malayo. So large droplet ang tawag sa kanya. Bumabagsak agad siya. So within 1 meter distance, babagsak na siya. Meron ding maliliit na droplet. Ang tawag doon aerosols. Yeah. Yung maliliit na droplet na yon na aerosols, pwede siyang
mas malayo ang matravel niya at maging suspended siya sa air ng mas matagal, lalo na kung ang isang kwarto ay walang ventilation. So karamihan ng tinatawag nilang airborne or ang tama po na term is aerosol transmission. Aerosol transmission. Opo, yung maliliit na droplet. Opo. Karamihan nangyayari yan sa loob ng isang kwarto na maliit na walang ventilation. Ayun. Pero outside, sa labas na well-ventilated, hindi masyado yung nangyayari. So more ang nangyayari sa labas is droplet. Yeah. Yung within 1 to 2 meters distance. So, depende kung gaano ka-forceful yung labas sa bibig or sa ilong nung droplets, mas malayo yung napupuntahan niya rin. Kaya di ba pinagbabawal yung mga karaoke? Kasi di ba pag kumakanta pasapasa ng microphone. Oo. So, yung labas ng yung velocity, yung labas ng virus sa bibig ng tao, mas malayo ang nadadating niya. So, yun yung reason doon. Oo, okay. So, Doc, base po sa sinabi nyo kanina tungkol sa mga pag-iingat, tama ba na meron ding counting variation sa pag-iingat natin, pero dapat talaga, sa tingin ko, disiplina lang sa ating mga kababayan eh. Disiplina lang, lalo na sa pagsusunod talaga sa tamang protocol. Kahit anong klaseng variant po nandito sa atin. Doc, ano? Opo, tama ka po dyan, no? So talagang bottom line dyan, nasa sa tao talaga yan. So kung mahahawaan ka, siguro dahil din naging pabaya ka rin in terms of yung sa pagsusuot ng protective gear mo, yung mask, yung face shield, no? So kasi ngayon po parang ang ibang tao naging pabaya na talaga, parang naging nasanay na sila na nandyan yung COVID, nandyan yung SARS coronavirus na parang nakalimutan na nila na nasa pandemic pa tayo. Yeah. No? So yung iba kasi bumalik na sila sa dating ginagawa nila na parang okay na tayo. Oo. Okay, sandali. May text po dito. Sabi niya, ay iba to, pero ipasok ko na rin po. Nagkaroon po ako ng symptoms nung June 8, tapos nagpa-antigen test po ako ng June 12 at positive result at swab test ng June 19 at positive din result. Na-release po ako sa hospital last July 3. Ngayon po, more than a month na po, may ubo pa rin ako. Makakahawa pa rin po ba ako? Thank you. Doc Ana. Okay. So, kung more than 1 month na siya from the time na nag-develop siya ng symptoms, hindi na siya nakakahawa. Kasi usually naman yung pagkakahawa or yung virus na nandyan pa sa katawan natin, pag severe yung illness, hanggang 21 days po yung pinakamatagal, no? Yun na yung pinaka-longest na pwede siyang makahawa. After nun, hindi na po nakakahawa. Pero yung mga symptoms ng COVID, pwedeng mararamdaman pa rin. Yan ay yung tinatawag namin na long COVID or post-COVID syndrome or post-acute sequelae of coronavirus. So, ito po, tumatagal yan na hanggang sa 90 days. So, talaga? 3 matagal months, bago nawala. Opo. Yung iba lalo na yung nagkaroon ng severe pneumonia. Opo. Umuwi sila minsan naka-oxygen pa rin. Yeah. Kasi talagang nagkakaroon na talaga ng parang mga peklat dun sa lungs nila, tinatawag namin na fibrosis. Komplikasyon niya ng COVID. So kaya yun po yung dapat isipin natin, no, na hindi lang yung ma-prevent yung infection, but kung magka-infection ka, pag nakasurvive ka, may mga komplikasyon po. Kaya dapat dobleng pag-iingat talaga kasi hindi talaga to biro-biro na sakit lang itong COVID-19. Yeah. Imagine hanggang 3 months pala o 90 days, ano Dok, ang pwedeng may maramdaman ka pa after na makarecover ka? Opo. Pero yung mga sa complications sa lungs, yung iba hindi na po talaga yon, hindi na siya bumabalik sa normal. So ang iba mabilis na mapagod, mabilis na hingalin. So hindi na talaga bumabalik sa normal lang capacity bago siya nagka-COVID. I see. Oo. Okay. So with that po, Doc, pag anong sitwasyon po, advisable pa rin bang siyempre yung mga kapamilya may mga magdududa din,
Ano po ang pwedeng gawin niya kung nasa bahay siya na may ubo pa rin po ang isang ganun na naka-recover na sa COVID? So, mas maganda po pag may ubo pa rin, nakamask pa rin kahit Yeah. sa bahay. Correct. No, para maproteksyonan din yung ibang family members. Okay. Dok, wala na po akong tanong pero baka po may gusto pa kayong sabihin para sa ating mga kababayan. Para po naman, sabi nga ng mga kausap kong ibang doktor, para sabi nga na, yung joke ng ibang mga kababayan natin, makapagpahinga naman nga kami. Pero pag nandito pa rin to, talagang walang pahingahan. Mag-save ng buhay ang mga medical practitioners natin. Ano po ang mensahe natin sa mga nakikinig ngayon sa ating programa? Opo, so thank you, Sir Henry. So sa mga lahat po ng nakikinig, importante po na maintindihan natin na yung SARS coronavirus, pwedeng hindi talaga siya mawala. Pwedeng magstay na siya dyan sa atin ng matagal hanggang hindi po lahat ng tao nababakunahan. So ang characteristic po kasi talaga ng virus, pag merong taong pwedeng mahawaan, dadami at dadami siya. At dadami din yung mga variants. At yung mga variants, palakas ng palakas. So wag na po nating hintayin na magkaroon tayo ng variant na hindi na magiging effective yung mga bakuna na meron tayo ngayon. Yes. So, yes. ang importante po talaga, the best way na maproteksyonan tayo at yung pamilya natin at yung mga ibang tao sa paligid natin, magpabakuna tayo. No? Yeah. Magpabakuna tayo at kahit bakunado tayo, importante pa rin na i-observe natin yung mga protocols like yung magsuot ng mask ng maayos, magsuot ng face shield ng maayos, avoid yung mga crowd, yung mga super spreader event like mga party, no? So lalo na yung mga kumakain na event kasi nagtatanggal ng mask. Yeah. So panatilihin po na malinis sa katawan, maghugas ng kamay. So yun po. Sana po kasi ngayon medyo marami pong dumating na bakuna sa Bicol, no? Yes. Iba-ibang klase, may Gamaleya, may Johnson & Johnson, may Sputnik, may Sinovac. So kahit ano po doon na brand, wag po tayong pumili ng brand. Ang importante po, as soon as possible, mabigyan tayo ng protection habang wala pa po yung Delta variant sa Bicol region. Very good. Actually, Doc, napapansin ko talaga ngayon ng tao, ang dami ng gustong magpabakuna at nangungulit na sa mga bakunador. Sa mga areas isa natin. pa po yan, Sir Henry, nakalimutan ko po sabihin. Yes, yes. Sa vaccination center po, make sure po na i-observe pa rin natin yung physical distancing po. No? Kasi minsan sa vaccination center, nagkakaroon ng super spreader event din kasi siksikan po sila. So, opo, may mga pasyente po kami na nagpabakuna. After 5 days, nagkasakit, nasisipa yung bakuna. Kasi sabi, kung hindi sana daw sila nagpabakuna, hindi sila nagkasakit. Probably nakuha nila during vaccination. Kaya importante po rin dun sa mga vaccination center, make sure po na meron kayong liaison officer, security officer, na make sure na ma-observe pa rin yung physical distancing sa mga vaccination center. Yes. Actually po, Dok, napansin din namin yan nung mga nakaraang buwan, nakaraang araw. Lalo na sa pila sa labas, sus ko. Pagdating sa loob, properly observe yung protocol. Pero sa labas, pag nasa pila pa lang, medyo nahihirapan ang ating mga practitioners na mapakiusapan ang iba nating mga kababayan. So posibleng maging kausa din siya po ng pag-spread ng virus kung mayroon doon na nabakunahan. Okay. Doc, maraming salamat po pero bago po kita pakawalan, sabi nga po ng isang texter natin, hindi ko pwedeng sabihin to sa inyo. 3 po ang nag-text, Doc. Sabi nila, si VP Lini po bang kausap nyo? Hindi po. Kabusis nyo daw po si Vice President Leni Robredo. Mas malumanay ata yung magsalita kaysa sa akin. Natawa nga ako Anyway, Doc, maraming salamat po sa inyo at ingat po kayo palagi at mabuhay po kayo sa BRTTH po at lahat po kayong mga medical doctors, ingat po kayo palagi. Salamat po. Thank you po at ingat din po kayong lahat. Opo. Thank you so much. Goodbye. Mga tugang Dr. Ana Linda Billen, infectious disease specialist po sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Yan po
mga tugang ang mga informasyon tabi na sa tuyang gustong iharasen tungkol yan sa Delta variant na yan. Asin po ang mga dapat natong pag-iingat na dapat gibuhon. Disiplina, disiplina, disiplina. Salamat po sa inyong pagantabay. Ini po si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuom. Ay, sandali. Congratulations pala kay Romelyn Escano. Tama ini? Romelyn Escano. Kan Washington Drive, Legazpi City. Siya po sunanggana kang tablet kasuhapon duman sa programa nga napot sa raffle draw ni Padingmar. Nabunot ni Padingmar so number 100, ano yun? 73? 172? 176 o 127, tama? 127 po na number. Kaya sa Angel kasapon dahil man nakalaog ta, nagbugta kay anunang, nagpahihilot kay anunang, tinakalaog. Pagbalik niya na aga, pig-sort out sa mga records tabi konsisay so number 127. Ang pangaran po si Romelyn Escano kang Washington Drive, Legazpi City. Congratulations po. Nanggana kay sarong tablet, hatod po sa Indukan ako Bicol, sa pagi ni Congressman Pido Garbin. Thank you, goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa DCGB. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Skillet tastes better. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf, batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf, malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf, tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog ilawas, sipon, ubo. Pati man ang